Hello viewers! Welcome to my first vlog. What's up, YouTubers? So, anong gagawin ni Mami? Si Mommy will make it herself because you know how. But I Anong don't work know kasi ni how. Mami? Anong work ni Mami? May makeup ng mga tao, but I don't know how. Yung makeup ng mga brides, mga who else? Mga girls or ano. Yun ang work ni Mami, makeup artist. Yeah. Ngayon, ang gagawin ni Mami ay Makeup. How about lipstick? Anong magandang lipstick pagka gusto mo yung parang natural look lang? Gusto ko yung parang maganda, yung white or black. Pink lipstick. You like pink Yeah. lipstick? Yes. Favorite ko yan eh. So, una, bago tayo maglagay ng foundation or mag-apply tayo ng kahit anong kailangan natin maglagay ng moisturizer or serum, ganyan. Skin, para protected yung skin natin sa mga, syempre, yung mga ibang mga makeup, hindi naman lahat hypoallergenic, yung iba na nabibili natin, sobrang tatapang yung mga chemicals na. So, mas maganda rin na maglalagay muna tayo ng mga moisturizer. So, itong serum na to, ito galing to sa sister ko eh. Bigay sa akin galing Japan. Hindi ko alam eh. So, anyway, maganda siya sa skin. Nakaka-ano siya. Flawless. Okay. So, after natin maglagay guys ng serum, naglalagay ako pa rin ng after na naglalagay ako ng moisturizing cream. Yes? Yes. Yes, sir! Lagay naman na tayo ngayon ng primer. Lagay na tayo ng foundation. Can I do it for you, please? No. Mami na lang. Okay. Look at it. Ganun yung assistant ng mami. Paglaki mo, anong gusto mong, what you want to be when you grow up? I want to be like Like, you. me? I thought you want to be a doctor. Okay, still shooting, guys. So, sinasabi mo? Pag naglalagay tayo ng foundation, sama natin pati sa neck. Why your face is colored like that? Why? Because it looks funny. What's that? I want to see. Loose powder. Yeah. Ay, after ng What's some powder? yung liquid, yung foundation, Okay. tayo ng NC35 powder. That's beautiful, Mommy. Thank you. After ng foundation, powder, lagay tayo ng concealer sa under eye. Concealer. Ito nakakatulong to para ma-flatten yung eye bags. Yung iba kasi, 'di ba? Lalo yung mga nagkakaedad na. More pa. Then powder. I'm getting boring. You wait. Oh, Okay, powder tayo. Powder. Powder. All over your face. Powder. Then, contour. So, ang pinaka-favorite part ko, itong contour sa ilong. So, after ng mga contouring pa-effect. Okay naman tayo ng
blush on. Pag naglagay tayo ng blush on, guys, ano lang, wag yung pag naglagay ka, sobrang konti-konti lang. Tapos, maganda yung parang nakasmile ka, nakaganyan. Ayan, naka-smile ka ganyan. Tapos lalagay ka here lang. Tapos top ng sa top ng cheek mo. Konti lang. Pag yung parang mukha kang clown. Pasankis lang. Naarawan lang. So punta na tayo ngayon guys sa sa eyeshadow. Pag naglagay tayo ng eyeshadow, lagay tayo ng primer din. Tayong gumamit. Or kung walang primer, pwede natin basain natin yung makeup brush natin. Basain natin yung makeup brush natin. Wag naman basang-basa, yung lang, konting basa lang. Okay, like brown. Base muna tayo. So, kailangan natin mga moms yung matuto tayong mag-ayos, hindi porket may mga asawa na tayo, jowa-jowa ganun na lang, diba, Kirsten? Para hindi tayo iniiwanan. Pero di ko kaya bumitaw at bigay Mga jowa, makinig kayo sa akin. Leave it to the ex. Dulo ng eyes mo hanggang dito sa gitna. So guys, dito na tayo sa pag-curl ng lashes natin. Kung gusto yung parang mas madaling ma-curl yung nyo, tapos lasting pa siya, i-blower nyo. Blower nyo yung painitan. So, kilay, this life. So, pag nagkilay kayo, mga mamshi, dito, pwede nyo siyang i-dark tayo dito sa dulo. Yan, dark nyo. I-dark nyo yung kulay niya. Pag dito na, banda sa dito, light lang. Para hindi tayo mukhang Dracula. Light lang tayo dito. Kasi yung iba, napapansin ko, pag nagkilay, dito, lahat, kulay niya, pantay, dark dito, dark din dito. Kaya mukhang pekang. Mukhang Dracula ang peg. Parang nananakot lang ganun. Ito. Tapos, yan, angled brush ang gamitin. No guys, angled brush. Yan pagka nagkilay ka. Tapos, may mga excess yan. May mga excess na lagi natin linisin. Where have you been? I've been alone. Or I've been alone. Ganon. Period. I've been watching it. I'm bored. I miss you. Put na ako ng lipstick ko. Ay, tapos one na lang. Tapos ka na? Done. Nawala ka kasi. Na-miss kita. Saan ka ba nagpunta? Iniwan mo ko. Don't leave me. Because I'm bored in the house. Bored in the house. Bored in the house. Bored. Lipstick na si mami. Pag maglalagay ka ng lipstick, pati yung dito sa dulo. Ganyan. Para pag nag-smile sa picture, hindi siya hati. Kahit ka lalagay nga rin yan. Lalagyan ka ng makeup later, ha? Huwag mo lang akong i-Englishin. Nahihirapan ako yun. Ano masasabi mo sa makeup ni mami? Ganda. Ganda. Maganda ba mami mo? Yep. Gusto
Gusto mo rin ba maging makeup artist? Yeah! Pero mag-aral ka na Yes, nag-aral ka muna. Magtapos ka muna ng pag-aaral mo. Diba? Work hard si mami, no? Para Opo! Ano bang gusto mo? Ano bang gusto mo when you grow up? Ano gusto mo paglaki mo? Yes, sir. Akala ko ba doktor? Diba sabi mo na doktor, you like Ayaw ko. Gusto ko magandang mga tao eh. I want gorgeous. Sabi mo kahapon lang, doktor ngayon. Gorgeous. For your turn. No. Just sit. Yan. Smells delicious. Smells delicious. Smells like cotton candy. Smells like cotton candy. Yeah. Mag-aaral kang mabuti para makabili ka ng sarili mong cotton candy. Oh, blush on. Blush on. Sinong favorite na vlogger mo? Si Carly. Carly? It's my favorite Yeah. vlogger. Who's Carly? Okay, then lipstick. Tastes like what? Smells like lollipop. Smells like lollipop. Ganun ka. So guys, ito na po yung finished makeup look. Kirsten, you like my makeup? Yes, I do! Yes, you do! So guys, thank you po for watching. I hope you like it. I hope nagustuhan niyo yung first vlog. This is your fairy godmother, your makeup artist, and this is my Daughter. daughter. Please like, share, and Subscribe. yay! Goodbye!